welcome back to my channel. This is your girl, Angelica, at kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag mong kakalimutan pindutin yung subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang upload. So, for today's video, gagawa ko ng eye makeup look and slash review na rin dito sa product na to. This is the eyeshadow from Shawill makeup. Ayan siya. Ayan yung box niya. Ito yung 5 Colors Makeup Professional. And I got the shade 001. Okay. And it says here, a perfect color combination with fine glaze for dynamic expression in your eyes. Does not clog eyelid pores. Very smooth and soft. It's a new eyeshadow makeup combination that displays shiny, sweet, and romantic, sexy color. So, romantic sexy color na. Ayun yung kiniklaim nitong product na to, and wala naman ng ibang sinasabi dito bukod sa made in China daw itong Shawill. I got this eyeshadow product for the price of 69 pesos. Akalain mo, 69 pesos. Napakamura. Actually, nabili ko to sa may SM sa department store. Kasi yung unang pasok ko sa SM, tumingin muna ako sa may Watsons. And sabi nila, wala na daw to doon. Ubus na, out of stock. Then, umakit ako dun sa my department store nila, and luckily, I found this. I got this item for a month na yata, kaso hindi ko agad magawa ng video dahil medyo naging busy ako dahil ayun na nga, nagtatrabaho. Wala ng oras. Kailangan din ng pahinga. Tao lang din naman na papagod. So, let's open this box. And kung makikita nyo, hindi agad yung pinaka-container ng eyeshadow or container ng eyeshadow makeup. Yung makikita mo. Ano ba to? Wait lang. Ayun. So, ito, parang meron siyang styrofoam, pero hindi talaga siya styrofoam. I don't know kung anong tawag dito. Ayun siya. Tapos, ito na yung mismo eyeshadow palette. Ayun na. So, ang purpose siguro nito is para hindi mabasag agad yung eyeshadows dito. And para sa safety din. Kalain mo yun for 69 pesos. May paganto pa sa Shawill. Bongga. So, ayan na. Ano ang pinagkaiba ng box dito sa pinaka-container? Mas konti lang yung details na nakalagay. May Shawill, then eyeshadow makeup professional, and then sa likod, ang nakalagay lang naman is yung shade. Tsaka yung Shawill lang din, and kung ilang grams lang yung laman nito. So, let's open this eyeshadow. So, meron siyang kasamang mirror. Ayun siya. And takpan ko na lang siya kasi mag-reflect siya. And ito yung mga colors na nandito sa eyeshadow palette. And may kasama siyang ganitong applicator na pwede mo naman din magamit kapag magpapatong ka na lang or magpapuff ka lang ng eyeshadow sa iyong eyelid. So, ayan. Meron tayong white dito. Pink, violet, parang blue-violet na color. Then, next is turquoise. Ayan. So, excited akong gamitin itong color na to kasi never pa ako nakapag-try ng ganitong eyeshadow color. Ang ganda niya tignan. Diba? And, lahat na pala ito ay may shimmer. So, wala tayong pang transition shade. So, kukuha na lang ako ng transition shade ko. So, mag-swatch muna tayo. So, unahin ko muna ito. White na to. Ayan. Medyo, ay naman, kita naman ang color niya. Or, yung nalagay ko. Then, next is ito, pink. Medyo powdery yung texture nito or formula. Ayan, medyo chalky siya. Then, next is yung violet. Or purple. Ayan siya. Ay, nalalaglag. Gulay. Then, next is ito naman. Parang blue-violet. Napaka-powdery niya. Ayan siya. Then, last is itong turquoise na shade. Ayan siya. So, apply it here. Ayan. Ayan, kung nakita nyo. Ang ganda ng color nung turquoise.
Parang nag-bounce yung kulay niya. Actually, maganda naman lahat ng color. Pero itong violet, parang hindi siya masyadong ma-shimmer. Katulad nito turquoise and itong pink. Yan ang napapansin ko. Pero all in all, ang ganda nila dito. Diba? Dahil excited na akong gamitin tong product na to, punta na tayo sa ating eye makeup tutorial. Bagong lahat, nakapag-foundation na ako, tsaka nakapag-kilay na ako, and nakapag-concealer na rin ako. And next step is, ipa-prime ko lang ang aking eyelids. So, magamit lang ako ng concealer, at ang gamit ko is itong Maybelline Fit Me Concealer. Galagay lang ako sa aking lids. Ayan. Fingertip ko na lang yung gagamitin ko para sa pag-blend. And then, magdadust ako or set ko lang itong aking eyelid kung wala ako ng powder. Since walang pang transition color itong eyeshadow palette ng Shawill, gamit na lang ako ng bronzer as my transition color. So, ang una kong gagamitin is itong parang purple shade. Ilalagay ko siya sa aking outer V. And gagamitin ko na rin itong kasamang sponge na kasama. Okay, so, gagawin na rin natin yung mirror para may silbi. Ayan. Then, ipipress ko lang siya dito. So, as much as possible, dapat yung tatlong kulay na yun, yung purple, pink, at saka itong blue-violet. Dapat nandito lahat yan sa aking lids. Yan. Diba? Kitang-kita naman yung color niya. Fairness. Pero hindi masyadong halata yung glitters. Ayan, mas nag-dark na yung kulay niya. Okay, next naman is gagamitin ko na itong blue-violet. Siya naman yung nasa center ng aking lid. Alright, got this. Oh. Ang ganda ng kulay nito ng pag na-blend niya. As of now, wala pa namang fallouts. Next, gagamitin ko na tong pink. Feeling ko sobrang powdery ng pink. Siya lang yung parang nadudugo. Ganyan naman. So, ayan, nakapaglagay na ako off-camera dito sa kabilang side. Yan, i-blend ko na lang sila parehas. So, ayun, napansin ko nung binlend ko sila, parang nawala na din yung kulay.
So, ang ginawa ko, nagpatong ulit tuloy ako ng mga colors sa aking lids. And then, slight na lang na binlend ko sila para naman hindi na sila mawala ulit. But kaya may mga ganong eyeshadow, bigla na lang nawawala pag binlend. So, ayun na nga. Huwag na tayong humubot. So, next naman is gagamitin ko na tong white eyeshadow na ito. Ayan. Hindi siya nag-focus. Nalagay ko siya dito sa aking inner corner. Ayan. Gamit ako ng pencil brush. So, parang walang nangyari. So far, and makita ba? Ayan, kita naman. Ayan, medyo kailangan na natin diinan para makita talaga yung white na yun. Ayan, then maglalagay na rin ako dito sa aking ilalim ng kilay. Pang-highlight ng aking brow bone. Alright, then next naman is yung pinaka-exciting color dito, which is yung turquoise. Yan siya. Diba? Ganda na kulay. Let's see kung magiging maganda din ba siya. Dito sa aking lower lash line. So, gamit lang ako ng ganitong brush. And ayun siya. Wow, ganda na. So, ayun. Lagay ko na dito. Fairness, nakita naman na siya. Ang ganda, bes. So, tatapusin ko lang tong look to and I will be right back. Now, let's talk about sa final verdict ko dito sa Shawill 5 Colors Makeup Professional. Doon muna tayo sa nagustuhan ko about this product. So, una sa lahat, nagustuhan ko yung eyeshadow colors, color selection, especially itong turquoise. Madali siya nag-show up sa aking skin. Kitang-kita nyo naman. And, matingkad yung kulay niya. Hindi mo na kailangan doble-doblehin. Hindi katulad ng ibang colors na dyan. And, nagustuhan ko din dito dahil sa napaka-affordable nito for only 69 pesos since nakasale sila. And the reason why na nakasale ito since magpapalit na sila ng packaging nitong palette na to. Kaya 69 pesos na lang to. Siguro na sa mga 60% off ito nung nabili ko. So, ayun. And yun lang yung masasabi kong nagustuhan ko sa product na to. And let's proceed naman sa mga hindi ko nagustuhan sa product nito. Kung sa lahat, napaka-powdery ng product nito. Especially itong pink. Kasi sabi ko naman kanina, lumalabas na parang naging chalky na siya. Na ayun. Buti na lang, kahit powdery itong product na to, hindi ako nagkaroon ng fallouts. Good thing. And isa sa mga nagka-problema ako dito sa product nito is nung time na biniblend ko siya, nag-fade away talaga yung kulay niya. So, kailangan ko talagang magpatong ulit ng eyeshadow color sa aking lid. So, napag-isipan ko na wag ko na lang masyadong i-blend. Kaya ako na lang na ganyan yan. So, ayun yung nangyari. So, kung bibigyan ko man ng rate itong product na to from 1 to 10, lowest is 1 and highest is 10. Bibigyan ko to ng 6 stars. Kasi maganda naman yung color selection nila. Yun lang, powdery, medyo nawawala lang yung color.
kailangan mong pagpatong-patongin yung color para mag-show up, especially nitong kulay pink. Hindi talaga masyadong show up at yung white. Ayan, yung nilagay ko sa aking inner corners. Kung tatanungin niyo ako kung marirecommend ko ba ito sa inyo, nasa inyo na yan. Kasi para sa akin, so-so lang itong product na to. For only 69 pesos, siguro naman okay na bumili ka ng ganitong product. Hindi ka masyadong manghihinayang kasi meron naman siyang magandang kulay. So, ayun lang yung masasabi ko. So, that's all for this video. If you like and enjoy this video, don't forget to give it a thumbs up, comment down below, and kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell. So, thank you for watching and see you again on my next video, guys. Thank you! Bye-bye!